Adik lang yan. Hello guys, kung hindi nyo pa napaparood ang first part ng ating Cagsawas Kanya Touring Experience, just click this link. Don't forget to leave a like, share, and subscribe. Galit na yan sa akin. Ito may binalik. Binalik mo. Gusto mo na nag-ino? Oo. Gusto na yun. Bumalik. Wala pang 20. Adik lang yan. Tawag ako mamaya. Hindi na kami ligaw mo.
Bill Air. Bel Air. Anong ano ba ang 23 sa ano? Pagbilang? Wala na. Traffic na. Ito na. Ah, sige. Ayaw niyo makauwi tayo, ha? Dami, ano? Dami. Kala ba'y nasa EDSA?
kasagasan ng motor, kaya Kawawa doon. kahit na tricycle. No? So dito na nagtatapos yung ating Bicol to Manila trip with Kagsawas New Scania Touring. Thank you so much sa panonood at sa walang sawang pag-support dito sa ating channel. Now, let's watch this quick montage.